Tagalog Kapalaran Horoscope, January 20, 2021. Para sa may kaarawan ngayon, makakaipon ka kapag ang iyong ipinapangako sa sarili mo na ikaw ay magtitipid ay iyong tutuparin. Lalo mong magagawa kapag pumasok sa isipan mo ang pag-alala na maaring magtuloy-tuloy ang pagkabuhos ng naitabi mong pera sa iyong ginagawa. Lucky color magenta, lucky numbers 3, 15, 18, 21, 23, 33. Aries, sa taong ito ng 2021, huwag kang sumalungat sa alon ng buhay dahil tulad ng bangka na sumalungat sa alon, mawawala ang mga swerte na paparating na sa iyo sa kasalukuyan. Ngunit kung aayon ka sa alon ng buhay, dadalhin ka nito sa tiyak na swerte at magandang kapalaran. Lucky color lilac, lucky numbers 3, 15, 22, 27, 33, 42. Taurus, magiging malaki ang epekto sa iyo ng kalungkutan kaya mas makakabuting iwasan mo ito sa pamamagitan ng pakikipagkwentuhan sa mga malalapit na kaibigan. Kapag lagi kang masaya, mas madaling mahihigop ng iyong pagkatao ang mga swerte at magagandang kapalaran. Lucky color old rose, lucky numbers 6, 14, 27, 32, 34, 39. Gemini, upang magtagumpay ka sa taong ito ng 2021, isip mo na ang paganahin mo bago ang kilos. Kaya ito rin ang nagsasabing huwag kang masanay na sugod ng sugod, na ang sandata mo lang ay lakas ng loob. Dahil maaring mabigo ka na naman. Lucky color maroon, lucky numbers 5, 14, 18, 25, 32, 42. Cancer, ikaw ay may malikhaing kaisipan. Oo, malikhain ka. Kaya ang ibig sabihin, likhain mo na sa isip mo ang gusto mong mangyari sa buhay mo at makakaasa ka na ito nga ang saktong mangyayari talaga sa buhay mo. Lucky color silver, lucky number 7, 18, 24, 28, 37, 48. Leo, nasa iyong paligid ngayon ang mga bagong pag-ibig. Hindi ito nangangahulugan na mawawala sa kasalukuyan ang mahal mo. Bagkus ay madaragdagan. Lucky color orange, lucky numbers 1, 9, 10, 21, 22, 41. Virgo, tagapagturo pero hindi isang guro ang iyong magiging papel sa ngayon dahil ang mga karanasan mo at nalalaman ay mapagkukunan ng mga ginintuang aral sa buhay. Lucky color blue, lucky numbers 5, 13, 23, 34, 30, 42. Libra, mahiwaga ang mangyayari sa panahong ito dahil kung kanino ka kakampi, siya ang makadarama ng panalo. Kung sino ang ayaw mo, agad na huhusgahan siya ng talo na. Kaya sa taong ito ng 2021, isipin mong mabuti kung sino ang papanigan mo. Lucky color pink, lucky numbers 3, 6, 12, 21, 33, 42. Scorpio, sa paglalaro ng isip ng isang malapit sa iyo, makakaisip siya ng aktibidad na kayong dalawa ay makikinabang sa mahabang panahon. Pero mas malaki ang mapupunta sa iyo. Sunggaban mo agad ang kanyang inaalok bago pa magbago ang isip niya at sa iba ito mapunta. Lucky color purple, lucky number 6, 9, 17, 18, 31, 45. Sagittarius, mag-uunahan sa ulo mo na hindi magkaintindihan ang magagandang formula ng kaunlaran at kung paano mapalago ng husto ang kabuhayan. Kung hindi ka makapipili ng isa lang, hindi ka rin makakalayo sa iyong kasalukuyang kalagayan.
Oo, dapat na mag-concentrate ka sa iisang gawain lamang upang bumilis ang iyong pagyaman. Lucky color aquamarine, lucky numbers 3, 18, 27, 31, 38, 42. Capricorn, paano ka mamahinga kung nagpapatuloy ang iyong kakaibang sigla? Kaya huwag kontrolin ang sarili dahil hindi pa ngayon ang tamang araw upang tumigil sa pagdagdag ng mga kinikita. Oo, habang may oportunidad na pagkakakitaan, sunggaban lang ng sunggab ang dapat gawin. Lucky color black, lucky numbers 4, 8, 10, 32, 38, 42. Aquarius, tanggapin mo ng maluwag sa loob ang anumang pagbabago sa buhay mo dahil kailangang malagas na mga lumang dahon ng halaman upang mabigyang daan ang mga bagong usbong. Lucky color yellow, lucky numbers 4, 16, 22, 28, 34, 44. Pisces, huwag mo nang dagdagan pa ang huwag at huwag mo ring bawasan. Kumbaga huwag mong baguhin ang anumang plano mo dahil ang anumang pagbabago ay magiging kabiguan lamang sa hinaharap. Lucky color green, lucky numbers 2, 11, 20, 22, 31, 41. Chinese horoscope, Year of the Rat. Magkakaroon ng tampuhan sa pagitan ninyo ng minamahal. Mag-uugat lamang ito sa isang maliit na bagay. Hindi maiwasan ang mga sulsulera at sausawera sa paligid, kaya't maging maingat sa pagbitiw ng salita sa mga nakakausap tungkol sa usaping ito. Lucky numbers 34, 48, 61, 77. Year of the Ox. Malalaman mo na ang ibig sabihin na mga parinig sa iyo ng isang katrabaho mula sa isang tapat na kaibigan. Kaya naman mauunawaan mo na sa kanyang pinanggagalingan. Mainam kung kakausapin mo siya ng kayong dalawa lang at masinsinan upang siya ay maliwanagan. Lucky numbers 14, 15, 36, 44. Year of the Tiger. Magiging mailap ka ngayon sa isang tao na kinikitaan mo ng hindi magagandang pag-uugali. Pero sa halip na iwasan sila, ay maaari mo siyang ituwid ng kanyang pagkakamali sa maayos na paraan at hindi na sa paraan ng hindi niya nauunawaan. Lucky number 6, 18, 22, 29. Year of the Rabbit. Makakaramdam ka ngayon ng super stress sa trabaho. Hindi mo ito maiiwasan kahit pa anong gawin mong paglilibang. Mas makakabuti kung haharapin mo na lang ang iyong trabaho at magko-concentrate dito. Lucky numbers 5, 8, 10, 11. Year of the Dragon. Nakakatakda kang maging blessing ngayon sa isang bagong kakilala. Mapagpapakinabangan niya ang kagandahan ng iyong loob para masolusyonan niya ang isa sa kanyang mga problema. Panatilihin ang pagiging humble. Lucky numbers 13, 14, 55, 60. Year of the Snake. Maging alisto ka sa mga taong makakasalamuha mo sa araw na ito. Isa sa kanila ang may hindi magandang intensyon sa kapwa at may posibilidad na ikaw ang mabiktima. Mas makakabuti kung iiwas muna sa mataong lugar. Lucky numbers 25, 45, 69, 70. Year of the Horse. Tipirin mo ang perang hawak mo dahil may paparating kang pagkakagastusan. Mas malaki ang kakailanganin mo kaysa perang papasok sa iyo. Kaya iwasan mo na ang bumili ng mga bagay na hindi pa kailangan. Lucky numbers 12, 13, 53, 67. Year of the Sheep. Huwag mong ariin ang hindi mo. Ang kaihuwan ay para kaihuwan. Alam mo naman kung ano lang ang parte mo sa lupang matagal ninyong nang pinagtatalunan ng mga kamag-anak. Pagyamanin mo na lang kung anong meron ka at hindi ka mabibigo. Lucky numbers 18, 23, 25, 37. Year of the Monkey.
Bumitiw ka na sa sadyang may mga pag-ibig na dapat ipaglaban at meron din namang dapat nang i-let go. Huwag mong ipilit ang hindi naman talagang pwede dahil ikaw din ang masasaktan sa bandang huli. Tandaan mo ang kasabihan sa pag-ibig, it takes two tango. Lucky numbers 30, 41, 45, 56. Year of the Rooster. Medyo mailap ang swerte sa araw na ito. Ipagpatuloy mo lang ang iyong daily routine at pagiging positibo upang bahagyang tumihis ang iyong kapalaran at mahagingan ka ng swerte sa araw na ito. Lucky numbers 12, 13, 28, 49. Year of the Dog. Huwag masyadong mag-alala sa mga problemang kinakaharap ngayon. Kahit hindi ka kumilos ay kusang kikilos ang kapalaran para malampasan mo ang mga problemang ito sa pamamagitan ng isang dating kaibigan. Lucky number 7, 12, 30, 33. Year of the Pig. Sa kabila ng pag-iwas mo sa mga tao na alam mong hindi maganda, ang impluwensya sa iyo ay mananatili sila sa paligid na tila ba tuksong pilit aakit sa iyo. Maging matibay at matatag sa kaaway ng kasalanan bago mahuli ang lahat. Lucky number 16, 20, 34, 54. Yan ang Tagalog Kapalaran Horoscope, January 20, 2021. Maraming salamat.